Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po natin itong malaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapin. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Ano pa yun sa buong araw at malapit po lahat. Sa pandalangin ng aming iginagalang minamalibang lista, Walde Estrada, Almeida. Ayon po mga minamalamang manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga komisyon po sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnamin na kung pagkasala ko yung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat at sa iyong pangalan ng salita, nagisahin mo salita patabang ng kung sagana ay wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalawang papapalang espiritual. Sa po mga minamahal kapatid sa dakong ito. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama namin sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng mga gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bago po lahat, mga minamahal, ay ako rin po bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at minimalibang lista ating Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome. Sama kayo naroon sa oras na ito. Amen. At ano man po inyong kalalagayan, ano mga panalangin, meron kayong mga minamahal dahilan kung bakit nakatutok kayo ngayon sa oras na ito sa ating banal na gawain. Huwag kayong mag-alala. Amen. Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. All you have to do really is matuto tayo sa mga experiences ng mga naunang Kristiyano sa atin. Pag nagpupuri, pumuri ka rin. Amen? Kung pag tayo po mga minamahal ay nagpapatuto, magpatuto ka rin. Amen? Kapag tayo po ay nagsasalita ng Diyos, ating damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nagpapagaling po dito, mga minamahal, naglulutos ng problema, hindi po tao. Amen? Ang gumagawa ng lahat ng himala dito, walang ibang ating mahal na Panginoon. Ang ginagawa lang ng mga Kristiyano dito, itinuturo ang tamang pagpupuri. Sino ang dapat purihin? Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. At kung paano natin siya pupuri, mga minamahal, yan ay sasampayin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Comon Almeida, sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, ibigay nga natin ang malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Walang aantukin. Amen. New Year ngayon. Happy New Year sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Mamaya, alas 12, New Year na. Ibig sabihin, bukas is another year, 2024. Dapat ang mga anak ng Diyos should learn something from the past year na ating iiwanan, yung 2023. At yung dapat, unang-una, dapat maging maliksi, alerto ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Dapat empowered parati ang mga anak ng Diyos. Kung last ng 2023 ay medyo lulutay-lutay tayo, gawin natin ang 2024 na something na talagang that will catch the attention of God. At yan, mga minamahal, with boldness, amen, na pagsaganap ng ating pagiging Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, dito sa aklat ng Numbers, aklat ng bilang, ang kabanata 27, talatay 12 hanggang 18. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Bilang, Kapitulo 27, ang talata po ay 12 hanggang 18. Ganito po sinasabi, at sinabi ng Panginoon kay Moses, sumampa ka sa bundok na ito ng Abarim, at tanawin mo ang lupain na aking ibinigay sa mga anak ni Israel. At pagkakita mo niyon ay malalakip ka rin naman sa iyong bayan, na gaya ng pagkalakip ni Aaron na iyong kapatid, sapagkat kayo nang gimagsik laban sa aking salita sa ilang langsin sa pakipagtalo ng kapisanan, na ipakilala niyong banal ako sa harap ng mga mata nila sa tubig. Ito ang tubig
ng Meriba sa Kades sa ilang ng Sin. At sinalita ni Moses sa Panginoon na sinasabi, maghalal ang Panginoon, ang Diyos ng mga diwa, ng lahat ng laman ng isang lalaki sa kapisanan, sa 17, na makalalabas sa harap nila at makapagpasok sa harap nila, at makapagpapalabas sa kanila at makapagpasok sa kanila upang ang kapisanan ng Panginoon ay huwag maging parang mga tupa na walang pastor. Sa 18, at sinabi ng Panginoon kay Moses, ipagsama mo si Josue na anak ni Nun, isang lalaki na kinasihan ng Espiritu, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak naman. Amen? Alam po ninyo, mga minamahal, 2024 is really fast approaching. Then tomorrow is already 2024. Amen? Amen? At bawat taon, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bawat taon ay papalapit tayo ng papalapit doon sa pangako ng Diyos. Amen? Every day is a step closer to the promise of God. Every second, every minute, every hour, every week, every month, every year, ay papalapit tayo ng papalapit doon sa pangako ng ating mahal na Panginoon, at yan ay ang kanyang pagkatubos sa bawat sa atin. Magmamana tayo ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? At noong unang panahon, ating mga anak ng Diyos, mga Israelita, mga minamahal, they were promised about the land of Canaan. Sa lupain ng Canaan, mga minamahal, sabi nga, grabe pagpala, grabe abundance of blessing. Amen? Pero sabi na, habang tinawag si Moses, mga minamahal, just to give you a context, tinawag si Moses, something na hindi inaasahan ng mga Israelita, na talagang sila po, mga minamahal, ay pamunuan ng isang anak ng paraon. Amen? At talagang sila po, sinunod dito ng Moses. Amen? At habang sila naglalakbay, nakita nila the grandeur, the power of God, kung paano sila pinag-ingatan araw-araw ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero isang araw, biglang naputol yung paglalakbay ni Moses kasama ng mga Israelita. Amen? Kaya sinabihan si Moses ng ating mahal na Panginoon, sabi ng verse 1, sabi ng Panginoon kay Moses, sumampa ka sa bundok na ito ng Ibarim at tanawin mo ang lupain na aking ibinigay sa mga anak ni Israel. Ang sabi ng mahal na Panginoon kay Moses, Moses, just to prove you, natutuyo yung aking sinabi na pupuntahan sa kanila. Kaya lang, di ka na pwedeng sumama eh. Amen? Maiiwan ka dito eh. Bakit? Mga minamahal. Sapagkat, kung matatanda ninyo, siguro kapag, basahin nga natin mga minamahal para ma-refresh ang ating mga kapatid. Ating basahin muna, Bilang, ang kabanata 20, talata ay 10 hanggang 12. Tingnan niyo yung mga minamahal, kung kailan, ano yung sinasabi ng Biblia mga minamahal, kung bakit sabing kayo ay nag-rebelde, you rebelled, kasabi ng Biblia mga minamahal, kayo ay naghimagsik laban sa akin, mga salita, sabi ng manapa. Ano ba yun? Kylie? Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Bilang, Kapitulo 20, ang talata po ay 10 hanggang 12. Amen. Sabi, at pinisan ni Moses at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato na kaniyang sinabi sa kanila, makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik, ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito? At itinaas ni Moses ang kanyang kamay at ipinatong makalawa ang bato sa kanyang tungkod at ang tubig ay lumabas na sagana at ang kapisanan ay uminom at ang kanilang mga hayop. Sa 12, at sinabi ng Panginoon kay Moses at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala niyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya't hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Atin munang pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan pala. Document of owning the promise. Amen. Ano man dokumento? Paano ba natin matatanggap itong pangako na ito ng ating mahal na Panginoon? Ito nga, mga minamahal. Isang araw, mga minamahal, dahil siyempre, tao lang si Moses, mga minamahal. Amen.
At walang ginawa itong mga taong ito na talagang despite na ginawang pagmamahal ng Diyos, pagpapakita ng mga himala, pagpapakita ng how the provision na mahal na Panginoon, mana from heaven, nahuhulog para lang sila pakainin, nangailangan ng karne, dumating ang mga karne, mga minamahal, pag walang tubig na umingi sila mga minamahal tubig, out of nothing, yung bato. Grabe, desert yan mga minamahal. Amen? Sa galit ni Moses, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, Moses, sabihan mo ang bato, maglabas ng tubig. Ha? Ganun lang ang sabi. Sa galit ni Moses, hindi lang sinabihan, pinalo pa niya dahil inis na. Nainis na. Ibig sabihin, mga minamahal, ganun ba magagalit ka agad ng mahal na Panginoon? Hindi yun ang issue doon, mga minamahal. Ang issue doon is pagpapakimilaan ng kabanalan ng Diyos. Pag sinabing banal na Diyos, alam niyo kung bakit naging banal ang Diyos? Sapagkat nagawa niyang patawarin ang mga kasalanan natin. Despite siya na hindi dapat, hindi makatingin sa kasalanan eh. Amen? But still, nandun pa rin ang kanyang pagmamahal. Hindi magawa ng Diablo yan. Tanging Diyos lang ang makakagawa ng mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes, kagalit-galit ng ginagawa ng tao. Amen. Kaya nagalit na nga si Moses eh. Amen. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, ang Diyos natin ay mahabaging Diyos. Banayad sa pagkagalit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi siya katulad ng tao na kapag ikaw ay gumawa ng masama, parusahan ka niya kaagad. Hindi ganon. Binibigyan ka ng pagkakataon, humingi ng kapatawaran. Bumalik upang sa ganon, tamasahin mo ang kanyang pagmamahal na inilaan para sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ang pinag-uusapan ay ang Diyos, ang pag-usapan natin ay pagmamahal ng Diyos. Amen. Amen. Totoo, nagagalit ang Diyos. Totoo, mayroong severity, sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Pero there are so many things na pwedeng ibigay ng Diyos na pagkakataon para ikaw ay magbago. Sa unang panahon, ginawa na ng mahal na Panginoon yan, unang tipan. Amen? Ang ginawa niya, puro batas. Kapag hindi ka ay nagnakaw, mamatay ka. Kapag ikaw ay nagsunod, mamatay ka. Kapag kinubit mo ang mamatay ka. Ibig sabihin, lahat noong ginawa na, pagdating sa Sabat, huwag kang pupulot ng patpat, pupat na matay pa rin. Nagbago ba at natakot ang mga tao? Hindi. Amen. Amen. Nagsisibang tao? Hindi. Dahil tao lang sila. Anong pinaginawa naman na Panginoon? Kaya mayroon tinatawag na second covenant. At yun ang ating celebrate na Christmas. Dumating ang Diyos, mga minamahal ng katawan tao, hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Instead ang kanyang dala, mga minamahal ay tabak para talagang parusahan lahat. Hindi. Ang kanyang dala ay pagpapatawad. Ang dala niya ay pagmamahal. Ang dala niya, mga minamahal, ay unat kamay na pagtanggap sa mga taong makasalanan. Ipinakita niyang himala. Ipinakita niya ang mga pagmamahal na ginagawa niya araw-araw. Nung nakikita ng mga masama ito, sabi niya na, ay may pag-asa pa pala ako. Pwede pala akong tanggapin ng Diyos bagamat ako'y makasalanan. Pwede pala akong lumapit pa rin sa Kanya. Ay kapag mag-Diyos pala na nag-umiibig sa akin, maski nagrabing kasalanan ko, patatawarin pala ako kapag ako'y humingi na kapatawaran sa Kanya. And that is Hebrew. Ang sinabi ng Hebrew, ang pagmamahal ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagsisi sa ating mga kasalanan. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So Moses has to end his travel or journey with the Israelites. Amen? And sabi ni Moses, sapagkat siya talagang tao ng Diyos, hindi mo pwedeng ma-question yan ang kanyang pagmamahal. Ang sabi ng Moses, mahal na Panginoon, okay, no worries. Tanggapin ko ang iyong wisdom. But, bago mo ako alisin, maglagay ka ng sahalili sa akin na tao. Amen? Doon pumasok si Joshua, mga minamahal. Amen? Amen. At yan, mga minamahal, yung tinatawag nating anong first challenge ni Joshua. Ang first challenge ni Joshua, pagkatandaan po ninyo, mga minamahal, hindi ang laban na panahon ni Joshua, mga minamahal, ang first challenge niya ay kung paano tumawid sa ilog Jordan. Amen? At kapag nakikita nila, mga minamahal,
nandoon yung Kanaan. Ang ganda ng Kanaan, pero hindi nila, sa harap nila, nandoon ang ilog Jordan, di sila makalapit. Paglapit nila doon, mga minamahal, pagtawid nila, nandoon pa rin ang wall of Jericho. Hindi na naman sila pwedeng pumasok na naman basta-basta. Dahil ang daming mga tao na nandoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakaraming nakakakita na ng ating pangako. Alam na natin mga minamahal, yung heaven, ipinangako mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sinabi ng Biblia sa atin ang basahin sa tahanan natin, Juan 14:2-3. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, in my Father's house are many mansions. Sinabi ng mahal na Panginoon, I will go there. I will prepare a place for you. Ihahanda ko yan. At kapag naihanda ko na ang inyong mga mansyon, babalik ako at babalikan ko kayo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is the promise. Very clear yan. Amen. Paano gagawin? Isang kisap mata lang. Amen? Ganun kabilis. Kaya sinasabi, magbantay. Amen. Amen. At ang sabi na President, mga minamahal, mauuna yung mga naunang mga Kristiyano sa ating mga kapatid, mga mahal natin sa buhay, sila yung maunang magigising at papunta sa alapam. Tayo mga buhay, itong katawan ito, irarapture na mahal na Panginoon. Yan ang sinasabi ng mahal na pastor. Dumalo ka Miyerkules, Biyernes, Linggo. Magkaroon ka ng daily devotion, magbasa ng Biblia. Huwag lang umasa during the time of gawain lang. Kailangan meron kang daily devotion. Magpuri ka sa iyong bahay. Pumunta sa mga Bible studies, makinig sa mga banal na gawain, sa radio, whether that is online o man yan, mga minamahal, o television, mga minamahal. Dahil kinakailangan magbantay ang mga anak ng Diyos sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakakaalam dyan, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, sa pagtingin natin yan, we see obstacles. Madaling sabihin yan, Brother Joben, that Jesus is coming, na ako'y kukunin, na ako'y sa isang kisampatay, irarapture naman na Panginoon. Ang tanong, am I ready for it? Handa na ba ako diyan? Like 2024, we see promises. We see blessings. What lies ahead? Ano nandun ako along our way are the obstacles. Paano ito malalampasan ng mga anak ng Diyos? Itong mga obstacles na ito, mga problema, hurdles to our dreams, or even our dream itself. Sometimes ito yung obstacle para tayo mga minamahal makaproceed sa pangako ng Diyos. Yung ating mga takot sa ating sarili, mga disappointments natin, mga dreams na hindi nangyari, mga gusto mangyari, mga discouragement, hopelessness, yung walang kapagkawalan natin ng pag-asa. These are the things na napumipigil sa atin umabante at harapin ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Dahilan kung bakit mula kanina grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos, ang ilan, I tell you, ni pumatak ang luha, hindi magawa. Bakit? Hindi nila alam. Akala nila mainit pa silang mga Kristiyano. Pero sa totoo lang, napakalamig pa kaysa yelo. Amen? Akala natin mainit tayo dahil dumadalo tayo eh. Pero pag nandito ka nga, mga minamahal, hindi mo madamang banal na presensya ng Diyos, maawa ka sa sarili mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi biro-biro ang kaligtasan. Amen. Yung ating pong araw-araw, mga minamahal na nangyari, these are the obstacles. Pride. Yung our lack of determination. Sometimes, mga minamahal, kaya tayo umaalis, tayo nawawala sa paglilingkod dahil sa ating pride, nasasaktan ang ating pride. Sometimes, hindi natin magawang tayuan ang ating pananampalataya. We don't have the determination. Our weaknesses, sometimes, araw-araw, even our hidden sin, may mga kanya-kanya tayong makasalanan na nakatago, akala natin hindi alam ng Diyos. Hindi alam ng ating kapwa. Hindi alam ng ating Bible workers, hindi alam ng mga pastor, pero siguradong alam ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Worldly lust, ang pagkatakam sa mga makasanlibutan. Maniwala kayo mga minamahal na mga Kristiyano natatakam sa mga gawang makasanlibutan? Amen? Sasabihin ng ina, ay wala na ako dyan, brother. Halala,
makakita ka ng isang Kristiyano, matured kaysa sa'yo, makita mo minsan nag-spaghetti. Pwede pala, spaghetti na rin ako. Takam na takam tayo sa mga worldly lust, mga minamahal. Kung hindi tayo natatakam, nakita natin ang ating kapatid gumawa ng mali, huwag nating kainggitan at huwag nating gayahin. Ang sabi ng Biblia, ipanalangin mo, makabalik siya sa katotohanan. Palakpakan mo natin ang ating malabay noon. Huwag mong gawing pulutan. Huwag mong pag-istoryahan. Amen. Hindi yan nakakabuti sa mga anak ng Diyos. 2024 na mga kapatid, magising na tayo sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, paano yung mga kasalanan ginawa ko para mabuti naman ang aking intensyon. Di ba? Kung minsan mga minamahal, akala natin para tayong si Robin Hood, nagnanakaw para lang sa itulong sa mga mahihirap, magandang intensyon. Pero sin is a sin. Ang kasalanan ay kasalanan. Gaano man kaganda ang intensyon mo, ang sinasabi ng Biblia, ang kasalanan ay kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kinakailangan ng mga anak ng Diyos. Kapag tayo po mga minamahal ay talagang humaharap like this 2024. Tingnan nyo bakit ang Kristiyano kuminsan bored na bored? Dahil akala nila mga minamahal, pag simula pa lamang ng bersikulo, alam na nila ang pag-uusapan. Memorize ko na yan, brother. Kaya hindi na nga nakikinig ang ilan eh. Lahat ng mga nakikinig pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang. Kaya hindi makikinig. Alam ko, narinig ko na yung brother. Alam ko na yung pag-uusapan dyan. But take note mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, doon sa Matthew 24, yung sign ng end times. Amen? Kakarinig kayo ng digmaan. Makakarinig kayo ng kagutom. Ang pag-ibig ng ilan ay manlalamig. Brother against brother. Amen? Magkakanuluan. Amen. Akala natin mga minamahal, narinig natin yan, okay nga. Anong ginagawa ng Kristiyano? Amen? Remember this, ating basahin mo itong talata ito. Juan, ang kabanata 17, talata 15. Atin mo nang basahin ito mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Aklat ng Juan, kabanata 17, talata ay 15. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata 17, ang talata ay 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Amen. Huwag kang manalangin, kapatid, na yung war ay matigil. Dahil hindi yan matitigil. Mangyayari at mangyayari yan. Amen. Huwag kang manalangin na ang tagutom ay mawawala. Mangyayari yan. Nasa Biblia eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong kailangan mong ipanalangin? Ano ang gagawin mo kapag dumating ang oras na yan? Tayo, Kristiyano, nakakarinig tayo ng maraming mga problema. Tumataas ang gasolina, mga bilihin. Ano ang ginagawa ng Kristiyano? Amen? Pag nakarinig tayo ng giyera sa Israel, anong ginagawa ng Kristiyano? Kapag nakarinig tayo ng kagutom sa Afrika, anong ginagawa ng Kristiyano? Wala tayong ginagawa. Akala natin everything is okay. Pero yung sinasabi ng talata, mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Jesus, hindi ko idinadalangin na tanggalin mo sila sa mga pagsubok na yan. Kundi ang idinadalangin ko, bigyan mo sila ng kalakasan sa gitna ng mga pagsubok na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So lahat tayo dadaan dyan. So anong gagawin mo? We should be ready. Paano ka magiging ready, kapatid? Pagdating ng bananagawan, inaantok ka. Pagdating na tumayo tayo sa ating paglilingkod, ang tagal-tagal mong tumayo. Alam niyo mga boksingero? Pag pinakikilala mga boksingero talagang ganun-ganun sila mga minamahal. Bakit? Hindi po pwedeng, talo na yan, sigurado yan kapag ganun-ganun lang. Amen. Ang Kristiyano, kapag dating sa pagpupuri sa Diyos, alive na alive. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag sinabi ng mga nangunguna sa atin, may project tayo, ano yan? Anong gagawin natin? Paano gagawin natin? Pinag-uusapan yan. Hindi po pwedeng sasabihin natin mga, project na naman, ano ba yan? Paano tayo iinit? Kung hindi tayo
Unti-unti boldness parati. Ang mga anak ng Diyos dapat sa 2024, baguhin na yung style na yan. Ang gawin natin mga minamahal, we should always be with our boldness. Ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Josue, Kabanata 4, talatay 22 hanggang 24. Amen. From the book of Joshua, chapter 4, verses 22 up to 24. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Ay inyo ngang ipatalastas sa mga anak ninyo na sasabihin, ang Israel ay tumawid sa hordang ito sa tuyong lupa, sapagkat tinuyo ng Panginoon ninyong Diyos ang tubig ng Hordan sa harap ninyo, hanggang sa kayo'y nakatawid, gaya ng ginawa ng Panginoon ninyong Diyos sa dagat na mapula, na kanyang tinuyo sa harap namin hanggang sa kami ay nakatawid. Sa 24, upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang kamay ng Panginoon na makapangyarihan, upang sila'y matakot sa Panginoon ninyong Diyos magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon para sa pagtanggap natin ng ating promise. Iyong ipinangako ng Diyos sa atin na buhay na walang hanggan. Ang unang gagawin ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, ipatalastas sa mga anak ninyo. Ipakilala. Unahin natin sambayan natin, mga minamahal. Amen? Sometimes, wala tayong ginawa, magano tayo sa ibang tao, pero napapabayaan natin ang ating pamilya. Amen? Should be family first. Pag-usapan, and then kapag sigurado na yung family, saka tayo lumabas sa ating kapitbahay, saka tayo lumabas sa ating mga kabarangay, saka tayo lumabas sa buong San Carlos City, saka tayo lumabas sa buong Pangasinan, saka tayo lumabas sa buong Pilipinas. And then, there we start. Sinasabi ng Biblia, kailangan malaman nila na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Amen? Ang sabi niya, upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang kamay ng Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Lahat na nakakatalastas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag alam mo makapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, anong gagawin? Sabi niyan, upang sila'y matakot sa Panginoon yung Diyos, magpakailanman. Amen. Pag sinabing matakot, mga minamahal, miracles were shown purposely to let people know that God is powerful. Napakamakapangyarihan ng Diyos. Kaya niyang burahin ang buong mundo sa isang pitik lang ng kanyang mga daliri. Kagaya ng kanyang ginawa nung ito'y kanyang likhain. Amen? Amen? Huwag mong isipin, mga minamahal. Oh, sabi niya, no? Sabi niya, upang sila'y mga takot, respect, fear with respect. Hindi yung takot ng ayaw na tuloy natin lumapit sa Diyos. Hindi. Manatili ang respeto sa Diyos parati. Alam po natin, mga minamahal, na marami na tayong nababasa mga talata. Sinasabi ang Diyos ay malapit sa atin. He is just a prayer away. Amen? Amen? Kapag may kailangan ka, manalangin ka lang. Ang Diyos nandyan parati sa tabi mo. Amen? Inaatabayan ka. Gino-comfort ka. Hindi ibig sabihin, kumpare na natin ang Diyos. Amen? Oh, ang ilan nga natin mga minamahal na ating mga beloved, sometimes ating mga kinakita, mga beloved workers natin, sometimes. Porket kachika-chika na natin, umingiti-ngiti sila sa atin na kalimutan natin, inaakbayan na natin at pinapatok-patok na natin ng ganon. Hindi ganon. Ang sinasabi ng Biblia, totoong malapit ang Diyos, pero manatili ang respeto sa kanyang pagka-Diyos. Totoong malapit ang mga workers natin, manatili ang respeto sa pagiging manggagawa ng mga workers natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Joshua chapter 3 verses 9 to 11. Praise the Lord. Amen. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. At sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, magsilapit kayo at digin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. At sinabi ni Josue, sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay nasa gitna ninyo at walang pagsalang kanyang itataboy sa harap ninyo ang Kananeo at ang mga Hiteo at ang mga Hiveo at ang mga Perizeo at ang mga Gergeseo at ang mga Amoreo at ang mga Jebuseo.
narito ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong lupa ay nagpapauna sa inyo sa Jordan. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay ang malakas na palakpak. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan niyo, mga minamahal, this year 2024, we expect na mayroong mga obstacles pa rin tayong kakaharapin. Amen? Amen. Expected yan. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, pagtingin nila mga minamahal at pag kanila paglipat, pagdating sa kabila, nakita nila mga minamahal, nandun, ang dami. Ang dami mga harang, pipigil sa kanila para makapunta doon sa pangakong lupa. Sabi diyan, many obstacles, Cananeos, Hittios, Hibeos, lahat. Mga malalaki at mga mighty people na mahirap gapiin, mga minamahal. Amen? So anong unang dapat gawin ng mga anak ng Diyos? Ang sinabi ng talata sa 9, sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, magsilapit kayo at dinggin ninyo ang salita ng Panginoon ng Diyos. Amen. Hindi mo magagapi ang mga hadlang na yan kung hindi ka dadalo sa gawain ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong sabihin, ikaw ay doctorate ng kung ano-ano mga magagaling na mga profesyon yan. Huwag mong sabihin, ikaw ay pinakamayaman sa ibabaw ng mundo. Huwag mong sabihin, kilala ka ng marao. That is not the solution God is giving us. Ang sinasabi ng Biblia, kung nakikita mong problema paparating, haharapin mo yan. Huwag mong takbuhan. Harapin mo. Bakit? Ang sabi diyan, unahin mo ang lumapit sa Diyos. Dumalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo, magkaroon ka ng daily devotion, mag-worship ka sa malapit morning and evening, say thank you unto the Lord. Huwag kang palutay-lutay, huwag kang tamarin, or else hindi mo magagapi yung mga malalaking kalaban na yan. Amen? Sinong gustong makarating sa buhay na walang hanggan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon? Mga minamahal, sasabihin mo sa akin, mga mahal na kapatid, nakakapagod naman yan eh. Pagod na ako sa trabaho, hindi naman mapuri. Grabe naman yan. Tapos busy na ako ngayon eh. Amen? Eh gusto mo pumunta ng buhay na walang hanggan. Kung gusto mo pumunta ng buhay na walang hanggan, gawin mo ang sinasabi ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil kung hindi, mga minamahal, wag nating sisihin ang isa't isa later kapag tayo'y naiwan. Kapag tayo'y nalamig na lamang sa gitna ng journey natin. Kapag nakita na natin, wala na tayo sa banal na gawain, hindi na tayo naglilingkod. Kapag nakita natin, nilamon na tayo ng ating pride. Kapag nakita natin, mga minamahal, hindi na tayo makakilos dahil sobrang takot dahil sa dami ng mga problema, mga minamahal. Huwag nating sisihin. Because ang sinasabi ng Biblia, basic na dapat gawin. Huwag kang tumigil sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Amen. Ano mang dahilan ang meron ka, kapatid, ang sinasabi ng Biblia, huwag kang tumigil sa pagdalo. Dahil sa pagdalo, doon mo nadadama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. People will know that our God is with us when He drives away all the obstacles. Amen. So sabi diyan, this 2024, just let the Lord lead us. Amen? Amen? Malalaman ng tao na tayo po mga minamahal na sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang maraming tao, taken for granted ang mahal na Panginoon. Kapag may utang, kaya ko pa to, kay Bombay muna, kay kumpare muna, utang muna. Amen? Hindi ganoon. Huwag natin gawing taken for granted na malapay. Kapag may karamdaman, doktor agad kung saan mga minamahal. Nakalimutan natin dumalo sa gawain, malapay noon. Amen. We do it ourselves. Akala natin marunong na tayo. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, just let the Lord lead the way. Pangunahan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Hanapin mo pa natin anong kalooban ng mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, we boldly preach. Dapat araw natin yung katapatan. Bakit ko sinasabi ito, mga minamahal? Ito, tingnan ko lang, mga minamahal. Ngayon, dumarating na yung tinatawag nating cashless. Di ba? Yung ating pera, kapag tayo bumili ngayon ng product,
GCash na. Wala nang cash ngayon. Di ba? Pinag-usapan natin yan noong 1990. Noong even prior that, mula simula ko yung nakakilala mga minamahal, pinag-usapan yan, matakot kayo darating ang cashless society. Eto na yun. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, patuloy pa kayang magtatapat ang mga anak ng Diyos. Kapag gano'n ang senaryo, mga minamahal. Paano mo ibibigay ang 10 bagay tandog mo? GCash. Tanong, ang iglesia ba, the administration, ready ba ang sistema for this? Anong gagawin? Dapat pinag-readyan natin lahat ito. So dapat ang mga anak ng Diyos hindi bored pagdating sa gawain. Kung natututo lang tayong magsipaghanda sa mga nangyayari at inaaral ang salita ng Mahal na Panginoon. Kung nagiging handa lang tayo, inihanda natin ang ating mga sarili. Akala natin kasi passive lang kasi ang mga tao, mga Kristiyano. Hindi dapat. Amen? In receiving the promise of God, we must always be ready, prepared. Hindi para ito mga minamahal, just for nothing. Ito ay para tayo makatagal at ating abutin ang pangako ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Joshua, chapter 3, verses 3 up to 5. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Josue, ang kabanatay 3, ang talatay 3 hanggang 5. Amen. At sila'y nag-utos sa bayan na sinasabi, pagka inyong nakita ang kaban ng tipan ng Panginoon ninyong Diyos at dinadala ng mga saserdote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. Gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban ng may 2,000 siko ang sukat. Huwag ninyong lapitan upang alamin ang daan na inyong marapat paroonan, sapagkat hindi pa ninyo nararaanan ang daang ito ng una. At sinabi ni Josue sa bayan, magpakabanal kayo, sapagkat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. 2024, we don't know what lies ahead of us. Amen. But for sure, sa mga anak ng Diyos, God promised us more than 2,000 years ago, na ang sabi niya, naghanda siya ng isang pagpapala. Huh? I have plans for you, not to harm you, but to prosper you. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Pero ang sinasabi ng talata, mga minamahal, unang-unang sabi nga diyan, focus on Jesus, the Ark of Covenant. Parati yan. Anumang pasakit meron ka, focus on Jesus. Anumang trials meron ka, focus on Jesus. Huwag sa kapitbahay, huwag sa sino man tao, huwag sa preacher, huwag sa ordinary preacher, huwag sa malapas. Focus on Jesus. Amen. Kung paano tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, follow the word with alertness. Dapat mga minamahal ang ating pong mga pag-response sa panawagan ng mahal na Panginoon. There should be an alertness. Galaw kagad. Excited dapat ang mga anak Diyos. Bold dapat pagdating sa mga paggawa sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Pag meron tayong krusada, anong gagawin? Magbigay tayo ng solusyon, huwag tayo magbigay ng problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng matatalinong anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Sabi mong hindi. Si Adan, binigyan ng kapangyarihan ng Diyos, pangalanan lahat ng mga ayop, nung kinreate ang mundo, wala naman nagturo sa kanya, walang abakada dun. Pero, Adan, mayroon siyang wisdom na bigay pangalan lahat ng yan. Ganong katalino. And scientists could prove na sa ngayon, ang ating mga genius people, mga genius natin, they're only using 10% of their brain capacity. Genius na natin yan, ha? Lalo kapag taasan mo pa yung ating kapasidad, ganong katalino ang mga tao. Ang kailangan lang gamitin natin to sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Amen? Ang daming idea na pwedeng gawin. Ang daming idea na pwede para sa ganun mga minamahal magawa natin at maging intact ang mga anak ng Diyos. Maging ready. Dahil kapag binitawan natin ang mga anak ng Diyos sa gitna ng mga lobo, hindi alam ang gagawin para silang kakatay-katayin nang wala man lang kalaban-laban. Bakit? Hindi nila alam, hindi magpuri, hindi magagawa. So wala silang proteksyon. Amen?
Kaya dapat tinuturo lahat yan. Kaso tinutulugan. Pag tinulugan ng mga anak ng Diyos, akala nila board na, akala nila alam na nila lahat. Huwag ganon. Amen? Amen? Kung talagang ready ka talaga na tumanggap ng pangako ng Diyos, huwag kang punong-punong baso. Kung gusto mo magkaroon ka ng laman, bawasan mo ng kaunti yung baso mo. Magkaroon yan, mabawasan yan. And then at the time, pwedeng lagyan ng parati ng aral ng Diyos. Lalakas ka, lalago ka, makakaroon ka ng katuwaan sa paglilingkod. Hindi ka manlulupaypay, hindi ka magkakaprize. Bakit? You're always at thirst doon sa tinatawag nating mga salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Take note mga minamahal, sabi ng verse 4. Sabi niyan, gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban na may 2,000 siko ang sukat. Huwag ninyong lapitan. See, ang sinasabi ko, maintain the respect. Kung ang nirerespeto mo ang Diyos, hindi mo siya tutulugan sa gitna ng pagpupuri. Amen. Kung nirerespeto mo ang ating mahal na Panginoon, nakita niyo mga minamahal, kung yung mga pari nga mga minamahal, pag kumilos doon, ang harap nila mga santo, mga bato, ganun sila, grabe, hindi po pwedeng galaw-galawin yan. Amen? They respect yung mga bato na yun. Tayo mga minamahal, ang nirerespeto natin dapat yung Diyos sa Espiritu sa katotohanan. Amen? Pag sinabi ng pari, tumayo kayo, tayo lahat. Pag sinabi, upo kayo, upo lahat. Pag sinabi, luhod kayo, luhod lahat. Ang masama sa atin, tayo. Amen? Puri tayo. Nasaan ang respeto? Kung alam lang natin at karap natin ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, at pag sinabi niya pag nagkamali, zung, amen? Makikita natin kung paano ginawa kay Sapphira at saka kay Ananias nung hindi nagbigay na kay kasampu, bakit handog yung pinagbintan mga minamahal, immediately namatay. Kung makita lang natin sa harap natin yun sa oras nito mga minamahal, tignan ko lang kung magawa mong matulog pagdating sa banal na gawain. Ang ilan matatakot, hindi na ako dadalo, nakakatakot pala. Pero hindi yun ang purpose ng Diyos. Ang purpose ng Diyos, respetuhin natin siya bilang mapagmahal na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibigay mong palagpag na para sa Diyos. Ibigay mong papuri para sa mahal na Panginoon. Ibigay mong katabatan para sa mahal na Panginoon. Hindi naman siya humihingi ng higit para sa Kanya. Ang Kanya lang, sa totoo hindi naman niya kailangan yung kailangan niya, makita niya ang ating puso. Nandoon ang pagtitiwala natin sa Kanya. Nandoon ang ating full faith na ang Diyos siyang ating tanging makakapitan sa oras ng ating mga kabagabagan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan mga minamahal, upang alamin ang daan na iyong narapat paraanan sapagkat hindi na ni paninyo nararaanan ang daan ito nung una. May mga Kristiyano mga minamahal, mahilig mag-toilets. Brad, anong latest? Amen. Bakit? Anong gusto natin? We want to be the first source of information, source of chika. Amen? Ganun daw ang mga tao, mga minamahal. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, iwasan yan. Layuan na yan. Umiwas. Magdistansya. Amen? Ang mga Kristiyanong maiinit, hindi na i-infect sa kung anumang mga katitisuran, ay yung mga Kristiyanong pagdating sa banal na gawain, ginaganap at nasa isip, puso, isipan, ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kung hindi magpupuri, tatabihan ng mga baguhan, isi-share ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Sa oras ng banal na gawain, hindi palakad-lakad ng para sa for nothing. Ginaganap pa rin ang kanyang serbisyo pagdating sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, everything that we do in this church, dapat ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Take note, mga minamahal, yung word na sinabi niyan, sapagkat hindi pa ninyo nararaanan ang daang ito ng una. Ang ilan, akala natin yung mga obstacles na ating kakarapin, na pagdaanan na natin, hindi totoo yan. Totoo, yung mga natapos, nadaanan na natin lahat yan. Pero yung kakaharapin natin, parating bago yan. New challenges. Amen.
Totoo yun, mga minamahal. Akala nyo ganun-ganun lang. Kaya dapat mga minamahal, ang tawag natin dyan mga minamahal, higher level. Bawat taon, bawat araw, new every morning ang blessing. Bakit? New rin ang dapat nating kaharapin ng mga obstacles na dapat nating pagtagumpayan. Amen? Kung ang Kristiyano hindi nag-update ng kanyang way to worship and love God, maiiwan tayo sa kangkungan, mga minamahal. Amen? Dapat kaya every day with Jesus is sweeter than the day before. Palabahan po natin ang ating malabay noon. Dapat ang Kristiyano, mga minamahal, hinahanap yung level ng ating paglilingkod, dapat higher than that of what we had in the past. Amen? Amen? Tandaan nyo, sabi niyan, yung obstacles na kakarapin ninyo, hindi pa ninyo ito nadaanan kailanman. So bago, mas matindi. Amen? Kaya ang Kristiyano hindi pwedeng mabubor pagdating sa banal na gawain. Hindi po pwedeng aantukin pagdating sa paglilingkod. Bakit? Bawat araw, bawat banal na gawain, may mensahe ang mahal na Panginoon na dapat nating matutunan upang sa ganun kaya nating gamitin ito pagdating ng oras na kakailanganin natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes children of God are afraid of these obstacles. Sasabihin ng ilang, brother, nakakatakot naman yung sinasabi mo. Totoo yun. Basahin ninyo. Oh, well, ang dami kong gustong sabihin pero hindi ko pwedeng i-disclose kasi nga kapag kausap namin ng AFP, these are very impormasyon na hindi pwedeng sabihin lahat sa publiko. Pero we are living in a VOCA world. Pag sinabing VOCA, alam na ng mga nag-aaral yan. VOCA, V-U-C-A. Pag sinabing VOCA, yung V, yung tinatawag din volatile. Amen? Ang pag sinabing volatile, mga changing rapidly. Yung ating sitwasyon. Nagbabago. Amen. Dati-dati ang gamit natin mga minamahal, Nokia na may sungay. Ngayon, social na. Amen. Dati-dati puro piso. Ngayon, ang pinag-cashless na. Amen. Dati-dati ang mahal na Panginoon, kailangan umakyat sa barko o bangka para mangaral sa salita ng Diyos. Ngayon, may sound system na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, volatile ang tao ngayon. Ang Kristiyano, ang mga taong dapat iligtas. Iba-iba ang approach. Ano yung you? Uncertain. Hindi tayo sigurado ano pa parating. Nung dumating ang COVID-19, mga minamahal, handa ba ang ang Pilipinas? Nagulantang tayo lahat. Buong mundo, nagulantang. Hindi alam. Ni pangalan, hindi nila alam na COVID-19 ang pangalan nun. Amen. Amen. Kaya tayo mga minamahal, mayroong mga lockdown, meron tayong mga kung ano-anong mga ginawa dahil hindi tayo ready. Kapag hindi natin ginawa ng paraan, mamamatay. Pero sabi ng ating mga kapatid, ang ginawa ko lang nagpuri sa Diyos, nag-fasting. Buwagamat ako may COVID-19, pinagaling ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. This world na ating kakarapin 2024 is complex. Hindi siya single na pagbili lang ng karne sa tindahan pagkatapos iluto kainin. Hindi ganun kasimple. It's a complex thing. Amen? Amen? Kaya nakita nyo yung mga, sampulan ko lang kayo mga minamahal, tingnan nyo yung mga government agencies. Puro hinahak. Nahahak sila. Amen? Lumalabas ang mga data na pwedeng gamitin na makasama sa isang bansa. Bakit? It is complex. Amen. At the end of the day, kapag mayroong tinatawag na mga nangyaring ganyan mga minamahal, anong gagawin ng Kristiyano? Amen? Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang last, mga minamahal, yung tinatawag na A, ang sabi diyan, ambiguous, unclear. Hindi tayo sigurado anong gagawin natin mga minamahal. Amen? Pero ang sinabi ng mahal na Panginoon, kindly, last verse natin, Josue, Kabanatay 5, talatay 1. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Josue, ang Kabanatay 5, ang talatay 1, at nangyari nang mabalitaan ng lahat ng mga hari ng mga Amoreo na nasa dako roon ng Jordan, sa dakong kalunuran, at ng lahat ng mga hari ng mga Kananeo na nanga sa tabi ng dagat,
kung paanong tinuyo ng Panginoon ang tubig ng Jordan sa harap ng mga anak ng Israel hanggang sa kami ay nakakatawid, na nanglumo ang kanilang puso at sila'y nawalan ng loob dahil sa mga anak ng Israel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginawa ng mga anak ng Diyos? Kita niya, makapangyarihan. Sila yung haadlang. Anong ginawa lang ng mga anak ng Diyos? Nag-testify sila sa kapangyarihan ng Diyos. Nung mabalitaan ng mga hari ng mga Kaldeo, lahat ng mga Amorheo, mga minamahal, Ibuseo, nung nababalitaan nila mga minamahal, na tinuyo na mahal na Panginoon ang tubig ng Jordan, lumakad sa tuyong lupa ang mga anak ng Diyos at napakarami din ang mga minamahal. Anong sinasabi niyan mga minamahal? Sabi niyan, nanlumo ang kanilang puso at sila'y nawalan ng loob dahil sa mga anak ni Israel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin mga minamahal, kapag sa dami ng mga problema na yan at kakarapin natin, huwag tayo ang matakot. Sila dapat ang matakot. Bakit? Ang gagawin natin, palalakasin natin ang tunog ng mga patotoo. Palalakasin natin ang tunog ng mga papuri sa ating mahal na Panginoon. Palalakasin natin ang mga Kristiyanong maiinit. Palalakasin natin mga minamahal ang mga Kristiyano na walang ginawa kundi paggising lang sa umaga, pupuri sa mahal na Panginoon. Pagdating sa gabi, pupuri sa mahal na Panginoon. Amen. At sa pagsaganap ng bagay na ito, ang sabi ng Biblia, manginginig ang mga obstacles, manginginig ang gawa ng kaaway. Dahil ang mga anak ng Diyos, mababalitaan nila, totoo ang Diyos. Amen. 2024 is a challenge for us. Are you ready to make the sound aloud? Ready ba tayo na palakasin ang tunog na ito? Huwag kang pumayag kapatid, uupo ka lang dyan, uuwi ka na mamaya, wala kang ginawa para palakasin ang tunog patungkol sa ginagawang himala ng Diyos. Tumayo ka, ipuri mo mahal na Panginoon. Magpuri ka, magpagamit ka sa anumang katawagan meron ka, magpatutuo ka, mag-share ka, dumalo sa mga Bible studies, dumalo sa bandal na gawain, gawin ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. And then when the people hear what Jesus Miracle Crusade is doing, sabi ng Biblia, sila ang manginginig, hindi ang mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang kailangan lang mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay humaharap doon sa tinatawag nating di ba may mga in the midst of problematic economy? Sa totoo lang mga minamahal, ang problema pag yung ekonomiya natin na naging problematic ito ngayon. Amen. Walang degree of economics ang mga Kristiyano. Wala ring mga million sa mga Kristiyano. Pero mayroon tayong Jesus na nagmamahal sa atin. Amen. Amen. In times of threat of deadly virus, we don't have vaccine. Sa totoo lang, walang gumawa sa atin ng mga vaccine. Yung mga vaccine dumating, galing yan sa ibang bansa. Walang paniwala ang mga gobyerno sa kakayanan ng Pilipino. Amen. Pero tayo mga minamahal, wala mga minamahal. Wala tayong mga masasabing ginawang mga vaccine. Pero mayroon tayong Jesus na nagpapagaling ng karamdaman. Ang batang maliit. Sabi ko nga si Jessica Soho, maliit na bata, nagagawa niyang in front of national TV, shouting that Jesus is alive. Si Jesus ay buhay. Siyang magpapagaling sa akin. Siyang mag-Diyos na magpapagaling sa aking COVID-19. Tumaas man ng gasolina, tumaas ang mga bilihin, tumating ang mga cyber threats, mga minamahal. Ibig sabihin, huwag kang mag-alala. Ang gawin mo lang, palakasin mo ang tunog ng pagiging Kristiyano. Tumayo ka. Maglingkod ka ng may boldness. Hindi palutay-lutay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Umawit ka ng may papuri sa Diyos. At makikita mo mga minamahal, hindi ikaw ang manginginig, sila ang manginginig sapagkat ang anak ng Diyos matagumpay na Kristiyano. Tayo pong lahat ito may mga minamahal, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace
has brought me to this place. Because of you, I freely live my life to you. Oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice. As you set me free. Praise the Lord. So I I shout out your name from the rooftops. I Hallelujah. that I am yours. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I am yours. All the good you've done For me, I lift up my hands for all to see. You're the only one. Tingnan niyo yung mga lyrics ng awitin na yan, mga minamahal. To share this love. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The beauty of your holy. Hallelujah. I lift my hands, 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim. Praise the Lord. I am yours. All that I am, I place it to your holy hands. That I am yours. Chord stanza. This love across the earth, the beauty of your holy word. The love across the earth, the beauty of your holy word. So I stand before you, God. I lift my voice. You set me free. So I shout out your name from the rooftops. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. I am yours. All that I am, I place it to your loving arms. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, make ready. Yung mga tumigil na sa pagtugtog, bumalik ka na. Magpagamit ka na. Yung mga bumaba sa pagiging choir, bumalik ka na. Yung mga dati mainit magpatotoo, bumalik ka na. You can shout unto your rooftops. Pwede kang tumayo sa iyong bubungan at sasabihin mo, ang Diyos ay magbabalik na. Hindi mo kailangan manahimik, kapatid. Hindi mo kailangan manahimik. This is not the time for all our concerns. This is the time to voice out. Itong oras nating may parinig sa buong mundo na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, may propeta ang Diyos. May propeta dyan! So, I shout your name. Praise the Lord. We worship you, Lord. That I am yours.
yours. I am yours. All that I am. All that I am. I place it to you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Let us pray. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Iwanan na natin anumang mga pasakit ginawa ng 2023. Pero matuto tayo sa mga yon. Hakbagin natin ang 2024 with new hopes, new vision, new love. Lumakad tayo ng 2024 punong-puno ng pag-asa. Lumakad tayo ng 2024 punong-puno ng mga bagay na nais nating gawing hindi nating nagawa noong 2023. Panginigin natin ang dyablo. Kapag nabalitaan ng lahat ng tao na totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, through the exerted and collaborative efforts ng mga anak ng Diyos, nagsasama-sama sa kanilang katalinuhang ibinigay ng mahal na Panginoon, nagkakaisa sila, magiging malakas ang tinig, manginginig ang sino bang pupuksa sa mga tunay na anak ng Diyos. Sa oras ito, mga minamahal, tayong lahat dumalangin. Heavenly Father, Ikaw ang nagsisidlan ng kagalakan sa aming mga puso. Kung wala ka, wala kami magagawa. Hindi namin naabutin ang 2024 kung wala ka sa aming buhay. Dumaan kami sa grabe mga pagsubok. Yet still, narito pa rin kami. Pinanghawakan mo, nakakatayo sa iyong kahabagan. Dinadalangin namin sa iyo sa pandalangin na aming ginagalap minamalabang lista Wal Estrada Almeida. Aming mga minamahal na mamanggagawa. To make our service at its higher level. Pataasin mo ang antas ng aming paglilingkod sa iyo. Sapagkat alam namin, ang kakaharapin namin ay mas matindi kaysa mga nakaharap na namin. Pero lahat gaano man kagrabe ang mga pagsubok na yan, alam namin ikaw ay mas makapangyarihan sa lahat. Sa iyo lamang po kami kumakapit at nananahan. Panghawakan mo po kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, this is the time to accept the Lord. Come in front. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang panyong paglapit at paghingi o pagtanggap sa mahal na Panginoon, hindi paglipat sa relihiyon. Hindi relihiyon ang kailangan ng tao upang magmana ng buhay na walang hanggan. Ang kailangan ng tao ay si Jesus. Tanggapin mo siya bilang yung tagapagligtas, Diyos at Hari na yung buhay. He is the only way. No other way. Jesus is the way. Sa ating mga minamahal na beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, same thing. Saan man kayo naroon, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Huwag magalinang, huwag patakot. Si Jesus ang ating kailangan. Pag nasa ating mahal na Panginoon, wala tayong dapat katakutan. So sa ito mga minamahal, mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una yung tinatawag nating pananampalataya.
Kinakailangan ang mga tao. Lahat ng tao. Sa isang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kailangan magsisi. Hindi sa tao, hindi sa pare, kundi sa mahal na Panginoon Jesus. Siya ay mabuhay na Diyos. Ipigit mo lang ang mata mo, and then talk to Him, hindi mo kailangan sumigaw. Sa iyong puso, sabi mo, humingi ka ng kapatawaran, naririnig ka ng mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Mamaya, bago kayo umuwi, gusto niyo magpabautismo. Libre yan. Yan ay pagsaganap ng ating kaligtasan. Sabi ng mahal na Panginoon, siya mismo gumanap nito sa ilog ng Jordan. Amen? Para nang sa ganun ay patunayan sa lahat na ito'y kailangan. Ang sabi ng Biblia, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu at tatawarin ang iyong mga pagkasala kapag ikaw nagpabautismo. At ang pang-apat, mga minamahal, bautismo sa Espiritu Santo. Gawan niya ng mahal na Panginoon. Kung paano ang isang masamang tao dati binago mahal na Panginoon, ngayon umiiyak dahil sa kagalakan, iyan ay sa bautismo ng Espiritu Santo. Kung paano ang dati-rati isang pusakal na magnanakaw, pero ngayon binago ng mahal na Panginoon, dati-rati nababaliw na, pero ngayon pinagayang mahal na Panginoon, dati-rati cancer di makatayo, pero ngayon pinagayang mahal na Panginoon, pero ngayon nakita nyo, nararamdaman nila umiiyak, nararamdaman pa na presensya, yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung gusto nyo kapatid na maranasan yan, sumunod kayo sa panalangin na aking tasang bitin, panalangin ng pagtanggap. Sabihin niyo mga minamahal, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Ako po ay makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos ang mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa ni Jesus. Narito ang aming mga kapatid, tumanggap sa iyo bilang pagtugon sa iyong panawagan sa kanila. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, mahal na Panginoon, tugunin mo sa may malang kaparaanan. Walang imposible sa iyo. Walang bagay na napakahirap sa iyo. Tugunin mo ito, mahal na Panginoon, para patunayan sa kanila ikaw ay Diyos na buhay. Nawa din panapanalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon, sa panalangin namin kinagat ng mga bagay sa Estrada Ameda, patawarin sila sa kanilang nagpagkasala. Nawa hindi na ulat uli ito ng kanilang paglilingkod, simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon, at sila aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat mo kanilang pangalan sa kanilang buhay dyan sa kalangitan, 10 na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po yung may mga karamdaman sa ating mga personal pangangailangan. Kung tayo po yung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mga problema, 2 kamay itaas. Kung tayo po yung may mahal sa buhay, nasa ating ilapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay itaas. Huwag mag-aalinlangan mga minamahal. Tayo natin tumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapis. Ano pa yun ang salita? Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa panalangin na aming ginaganap minamarbang sa Estrada Ameda, ang minamalaman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. Diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, rayumab, pneumonia, kasaut in Jesus' name. Ang Pilipan daw kasaut in Jesus' name. We find the power of darkness. Lahat ng pagbabagay sa mga panlulupaypay. We find the power of darkness. Kasaut in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. At talagang simulan na natin ito mga minamahal. It's 2024 na. Amen. Dati medyo palutay. Dapat ngayon, on the go parati mga anak ng Diyos. Amen. At tayo tatuloy mga minamahal. Bago mapulat muna, lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Thank you so much to Jesus. Thank you so much to God. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po mami naman dyan na po tatapos ang salita ng ating Panginoon. At tayo na po mami nagdadako sa ating pong announcement. Narito po ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa ating pinagpalang mga ating pong beloved elder, Brother Juben Ferrer. At tunay nga minamahal na sa hapong ito muli, tayo ay binusog ng mahal na Panginoon ng kanyang mga salita minamahal. Ng mga salitang ito ay butil ng o masabing buhay mga minamahal ng ating kaluluwa, lalo na itong kaharapin na bagong taon ng 2024 mga minamahal. Nawa mga minamahal sa mensaheng ito mga minamahal, tayo muli ay talagang patuloy na maaralan mga minamahal sa kung paano napakahalaga mga minamahal ang patuloy natin na paglapit, paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? At patuloy natin pinababot ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! At dobling paggalang pagbati ng isang magandang hapon at Happy New Year sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, Day Prophet, our loving God, mga minamahal. At lagi po natin inaalala bawat turo ng isang aral ating pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating mga nakasama sa inyo man po, datihan man, isang upalang hapon na po sa ating lahat. Amen. At sa mga bisita kung mayroon man sa ating mga YouTube and Facebook viewers, isa pa lang araw at Happy New Year po sa bawat isa sa ating lahat. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalag sa oras na ito magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo mga minamahal, ma-update muna sa ating pong special offering mga minamahal. At yung nakaraan po mga minamahal na update na nasa almost 10,000 plus po mga minamahal, yun na po ay na-remit na po mga minamahal sa ating po beloved or the preacher mga minamahal at nasa kamay na po mga minamahal ating beloved daughter. Mga minamahal ay plano po mga minamahal ito patapusin lang itong holidays po na ito mga minamahal dahil nga alam naman natin sarado pa rin po yung mga hindi tayo makabili agad mga minamahal. Kaya yan po mga minamahal yung nalikom nating unang mga minamahal ay na-remit na po yun at ready na po yun na ibili po minamahal ng mga materyales po upang masimulan na po natin yung proyekto na yung minamahal, yung replacement po ng ating pong toilet bowl po minamahal sa CR po ng ating po beloved brothers at saka sa beloved sisters po minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At minamahal sa oras ito minamahal ay ipinagpatuloy natin yung paglikom noong December 22 hanggang December 24, nakalikom lamang tayo, minamahal lang nasa 81 pesos, minamahal. 81 pesos lamang po yung naidagdag nung araw na yan, minamahal. Ipinagpatuloy nung December 27, Wednesday po, minamahal, nakalikom po tayong 280 pesos. At last overnight, minamahal, lumikom po tayo ng 152 pesos lamang minamahal. Kaya ang yung panibagong nasa kasawanan po natin minamahal, nasa 513 pesos minamahal. Amen. Ito minamahal ay pandagdag po muli ito minamahal doon sa mabibili na unang materyales po minamahal na nai-remit na nga po minamahal. Kaya huwag tayong manghinaw minamahal na ating pong muling dagdagan ito sa hapon na ito. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minamahal, supposed to be minamahal ay itong project na ito minamahal ay for the year of 2023. Ito minamahal. Pero nga nagkaroon nga po ng counting daily minamahal dahil nga kinakailangan ng patuloy na pagkakaisa at effort ng bawat Kristiyano minamahal. Kaya ito minamahal, itong proyekto na ito minamahal ay ngayong taon nga po minamahal panibagong taon minamahal masisimulan. Kaya huwag tayong manghinawa minamahal, dagdagan natin ito sa hapong ito para sa habang ng malapay noon, makumpleto na po natin yung materials minamahal at sa taon din na ito minamahal ng 2024 ay panibagong project naman po minamahal ang naghihintay sa atin. Amen? Amen po minamahal, tandaan natin minamahal ang mga ganitong proyekto minamahal
ay pagkakataon natin ng mga anak ng Diyos mo minamahal upang makapagkaloob sa Malapaynoon, may pakita natin yung ating taos sa puso pasalamat sa Malapaynoon, yung ating pagsuporta. At ang Diyos na nakaalam lahat ng ating pangailangan mga minamahal, siya pong magbabalik yan sa inyo ng billion times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan. Amen? Kaya sa hapong ito mga minamahal, ating pong ihanda, ating pong ipagkaloob ng ito yung masaganang basbasan ng ating Malapaynoon. Narito po ating pong beloved elder brother Zaldi de Guzman upang ipanalangin po yung ating pong ipagkaloob sa ating pong special offering for the replacement po ng ating pong toilet bowl. Amen. Praise the Lord po.